Sa patis. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng nilagang pata. Ayan mga ka-foodies, at drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, gusto po namin ulit ipakilala sa inyo ang isang gaming apps. Ito po ay ang Planet Game. Sa mga hindi pa po naka-download, panoorin natin to. Pag-download mga ka-foodies, i-click po natin link na nasa description box po namin. Tapos download at install. Pagka-download po, lilitaw po ang ating register or login. I-click ang register. Dito po sa account, ilalagay po natin ating cellphone number. At kailangan din po natin maglagay ng ating password dito. Pindutin ang send at hintayin po natin OTP code. Pagkadating ng OTP, itatype po natin dito at pindutin ang register. Ayan mga foodies, meron na po tayo kaagad 5 golds. Para madagdagan ito, pindutin natin itong plus sign at ibabayin po natin ang ating GCash. Pindutin ang 100 at ilagay po natin ating GCash number. Pagkatapos po ay send. Pagkatating ng OTP ay i-type po natin ito at i-click ang OK. Successfully bound na po tayo. I-click natin ulit ang 100. Pagkatapos po ay yes at i-click po natin itong plus sign or copy. Punta na po tayo sa ating GCash. I-click po natin express send at i-paste po natin ating number kanina. Type po natin 100, tapos next, at tapos ay send 100. Balik na po tayo sa Planet Game. Ay mga foodies, pumasok na yung 100 na niload natin kanina plus 10 golds pa. Subukan po natin maglaro ng Tom 8. I-click natin at maghintay ng ating mga kalaban. Start na po tayo mga foodies sa pagbunot. Pindutin lang natin ang card sa gitna at sa pagtapon naman ay pindutin lang po natin ang card at dump. Sa pagbaba ng bahay naman ay pindutin lang po natin ang meld. Sa pagsapaw naman po ay pindutin lang kung saan natin isasapaw. Pwede na din po tayo mag-challenge at mag-fight or mag-fold. Ganun lang po siya kadali mga foodies. At sa pag-withdraw naman mga foodies, i-click lang po natin withdraw button. At pwede na po tayo mag-withdraw ng 300 up to 10,000 pesos. At babalik po ito sa ating GCash. Ayan mga ka-foodies, napanood natin ang Planet Game. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po tayo. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo. Yan. Ang sarap nito kasi maulan. Lagyan mo na natin sa baw. Ayan. Yes, mainit pa. Parang umuusok sa harap natin. Dito. Wow. Sarap. Pwede na yan. Okay na yan. Yan. Nasubo na tayo. Para sa'yo daw yan, sili. Taba, Wow. Sa patis. Yan. Ang unang suwa ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo. Ang lambot ng pata. Sabaw tayo. Lambot. Init. Sarap.
Gulay Bok choy. tayo. Mm. Sinisipon ako mga kapudibis. Ito, sarami. Ito, Bok choy. sarap. Kato. Lambot. Oh my God. Lambot nito. Gusto mo ng taba, di ba? Palit tayo. Sarap. Tamang-tama umuulan kapag gabi, no? Sarap. Sarap. Parang ko na yun. Meron din ako. Ay, salamat po.
Sabi nila, collagen daw to. Pero hindi ako naniniwala. Sakit sa batok to. Yan ang gusto mo, di ba? Sakit sa ulo. Ganap ka ng jowa. Sakit sa ulo. Gusto mo yun? Oo. Hindi na natin kainin ito, no? Taba, nakakatakot. Parang ako na ito. Parang ako lang itong taba na ito. Nakakatakot. Meron nag-request. Bakit daw di na tayo nagsasalita? Kasi masarap kain na. Oo. Kala nila magkaaway tayo. Hindi po kami nag-aaway. Friendship kami. Friendship. Pag ganun, nasasarapan kami sa kinakain namin. Pag di kami makapagsalita ni BPM. Sarap. Sarap. Ay, mga foodies,
Mayroon pong konting natira si BBM ng pata. Mamaya kakainin po niya. Ang Yes. sarap po yan. Yan ang masarap na ulam pag umuulan at tag-ulan. Mga Foodies Planet Game po. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po kayo. Ayan mga kapudibis, at meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, at syempre The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalen. Ayan, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes mga kapudibis, kaya kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to like, Like, share, and subscribe. Thank you. I We love love you. you.